Hi! Hello po mga KaVinceTv. Kami po ngayon ay magbabaklas uli ng hotrunner ng Husky. At ang problema nito ay may maraming mga black na nozzle tip. Magsisikip ng mga bolt kaya ginamitin ko na ng mahaba na tubo para madaling matanggal yung kanyang bolt. Grabe ang init, grabe ang pawis, grabe, tingnan nyo. Gamitan ko ng airgun para mabilis matanggal yung kanyang mga bolt. Pawis dito ngayon sa loob ng aming factory. Kahit na may aircon, parang walang aircon. Tingnan nyo, pawis na pawis ako.
Ngayon naalisin ko na po yung kanyang back plate at pagkatapos meron pang pangalawa na plate pagkatapos ko umalis itong una na plate na to. Tara na, alisin na natin. Ito at alisin ko naman tong pangalawa na plate at mas marami itong mga bolt kaya mas maraming pihitan na naman ito. Tara na, alisin na natin para matanggal na. Ngayon natanggal ko na po lahat yung mga bolt at ngayon naalisin ko na po yung pangalawa na plate para makikita natin at matanggal yung merong ano sa problema na valve stem saka piston seal nya, papalitan ng bago. Na alisin na natin. Ngayon po mamarkingan ko yung aking mga alisin para hindi ako magkamali ng hugot. Baka kasi kapag hindi mo minarkingan, iba yung matanggal, wala na. Lalo nang masirang hotrunner. Kaya ito, minamarkingan ko yung merong mga problema para natatandaan kung saan ko siya alisin, kung asan sa banda.
po, natanggal ko na po yung pangalawang plate at ito, makikita po na natin yung alisin natin na piston seal, valve stem, o-ring. Ayun, papalitan ko na ng bago. Ito na po yung itsura ng ilalim nya. Ito po yung piston sleeve. Alisin ko yung piston sleeve nya. Makikita yung kanyang piston. Papalitan yung mga o-ring nyang nasira. At mamarkahan din po natin yung mga alisin natin para hindi tayo magkamali ng hugot. Para sure ball na yung mga sira lang yung maalis mamaya kapag hinugot na natin ng special tool. Ito, minamarkingan ko, bali nasa 8 pieces yata lahat yung mga sira nito, kaya mamarkingan ko ng maigi. Ito po yung kanyang kanyang piston sleeve. Ito. Ayan. Ganyan po ang itsura ng niya, piston sleeve ng valve stem. Yung ito naman yung nut niya, grab nut niya. Alisin ko po 'yan. Tapos makikita sa loob niya yung valve stem na hugutin natin, papalitan ng bago. At ito po, alisin muna natin yung kanyang grab nut para may pasok natin mamaya yung special tool na maghugot dun sa valve stem nya. Medyo mahirap din tanggalin to, napakasikip niyang alisin. Ito, kaya lalagyan ko mamaya ng malikot para sa sunod hindi na siya mahirap alisin yung kanyang grab nut. At ito po, nilalagyan po na natin ng special puller para matanggal yung valve stem niya sa loob, para makita kung ano yung kanyang problema. Ito na po yung special puller po ng valve stem. Ito po yung kanyang itsura. Ayan, ganyan po. Pinapaigpitan lang yan. Pagkatapos habang pinapaigpitan mo, lalabas na yung valve stem sa loob. Ganyan lang po ang itsura niyan. Tapos paigpitan natin ng number 27 na spanner. Ayan, tanggal na. Makita po natin yung kanyang piston. Alisin ko muna yung kanyang special puller para makita natin yung kanyang piston saka valve stem. Alisin ko muna itong special puller nya. Ganyan lang. Ayan na po yung kanyang kanyang piston. Ayan. At ito naman po yung valve stem nya. Medyo balubaluktot na, kaya kailangan na po siyang palitan. Ito yung kanyang sa piston. Medyo yung o-ring nya medyo hindi na po nasasalat, kaya papalitan na ng bago.
Ito mga pala yung special tool na panghatak sa sleeve niya kapag mahirap siyang hugutin. Ito lang po yung aking ginagamit na special tool para mas madali siyang matanggal yung kanyang sleeve. Ayan, hinahatak lang, ayan po, ayan, tanggal na. Mahirap kasi kapag hindi mo sa ginamitan ng ganito, dumadaplis yung mga daliri. At ngayon po babarinahan po natin yung butas ng valve stem kasi minsan po merong nakabara na matitigas na bagay sa loob, kaya binabarina para maganda yung pagpasok ng valve stem nya. Yan po, inisa-isa ko lahat yung merong mga sa problema para smooth pa rin yung pagpasok ng valve stem mamaya kapag ipasok yung panibago. Yan lang po ang ko ginagawa ko. At ito po, tinalis ko na yung lumang backing seal ng piston seal. Pagkatapos pagkalis ng backing seal, ito yung o-ring niya sa loob na luma, alisin din. Pero parang okay pa to kanyang o-ring, kaya hindi ko na lang papalitan. Itong isa siguro, ayan, medyo luma na siya, kaya ito alisin ko to kasi papalitan ng bagong o-ring para mas makapit pa yung ano niya, hatak ng hangin. Ito ganyan lang po pagalis. Medyo ingat lang kasi pagalis niyan kapag minsan kasi dumidiretso sa daliri yung pangsungkit mo, minsan masusugatan ka dyan kapag hindi ka pumaingat. Ayan po yung o-ring na luma. Ito na po, papalitan ko na po ng bagong o-ring. Ito, pasok ko na po sa loob ng piston seal. Tapos susunod po yung backing seal. Ito, pinagamitan ko ng special tool din para maganda yung pagpasok ng backing seal nya. Kailangan kasi maingat din kasi minsan kapag di ka maingat dyan, malulukot ang pagpasok niya, masira. Mas maganda rin ingatan mo kasi mahirap mag-order. Tapos ipasok na yung valve stem nya. Ayun. Tapos lalagyan natin ng mulikot yung grab nut nya para sa sunod kapag alis na natin, hindi po siya mahirap alisin. Kasi minsan kanina ang hirap niya malis kasi siguro hindi nila lagyan ng mulikot. Maganda kapag meron siyang mulikot na kasama para malambot pa rin pag alis mo sa sasakyan.
lalagyan po natin ng konting lubrication yung sa piston sleeve niya para saglit lang ipasok yung piston niya, kasi minsan mahirap makapasok yung sa piston niya pagka wala sang lubricant, maganit. Tapos ito, ginagamitan ko ng special tool para straight lang po sang papasok. Ito, pagkatapos ito, special tool ng para sa sleeve para smooth lang yung pagpasok niya. Ito rin, ilalagyan ko din ng lubricant. Yan. Para mapitpit yung kanyang backing seal para papasok yung sa sleeve ng maayos. Ayan. Okay. Smooth lang pumasok. Ayan. Ayan na lang po. Pati itong piston seal niya, nilalagyan niya ng kunting lubricant para saglit lang din sa pumasok doon sa piston sleeve niya. Lahat ng piston kailangan sa malagyan ng kaunting lubrication din para malambot lang sa papasok doon sa sleeve niya. Ayan po, at ipapasok na natin po yung na-assemble po natin doon sa butas niya. At ito, kailangan sa pagpasok natin sa malambot pa rin sa may tusok doon sa butas. Okay, natapos na. Ito, at natapos nang na-assemble yung pangalawang plate niya. Ito, merong tumiskyo na aking kaibigan si Paring Nas. Tinulungan niya ako magpaigpit ng mga bolt kasi masyadong marami yung mga bolt na pinapaigpitan dito. Mag-isa ka lang, talagang pawis-pawis ka din dito. Inom muna tayo ng tubig kasi uhaw na ako dito sa loob. Sobrang pawis dito, kainit-init. Even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on them. Now I know what I have found. Ayan, malapit nang matapos si Paring Nas sa pagpaigpit lahat ng mga bolt. Pagod na pagod din yan ng magpaigpit. Mahirap din magpaigpit yan sa kadami ng mga bolt na pinapaigpitan. Ayun, malapit na. Sa wakas, natapos na rin. I'm so captured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch. How do you do it? You got me losing every breath. What did you give me to make my heart beat out my chest?
enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? I feel we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm locked in on you. At ito po, nilalagay po na namin yung last na backplate niya. Nilalagay na namin yung mga bolt niya para sa ganon, ito na matatapos na kapag matapos ng i-final tight lahat ng mga bolt nito. At ito na ang pinaka-final na, pina-final tight ko na lahat yung mga bolt ng backing plate nya. Katapos nito, okay na siya, tapos na siya.
At ito po ang bagong nozzle tip na ipapalit dun sa luma na inalis kanina. At ito po, susuplayan ko ng power yung heater ng nozzle tip para mapainitan siya, para maganda yung pag fix dun sa pinaka butas niya. Kailangan kasi sasagad sa ilalim para maganda yung pagpasok ng nozzle tip. Naayos pa yung kanyang panel sa loob.
basta i-block na lang daw. Parang nasabot. Hindi na daw to. I-block na lang isa. Ayan po, natapos na ang aming ginagawa. Itinumba na, tapos lalagay na dun sa moldro. Maraming salamat sa inyong panonood. Salamat!